Anya ti problema ta mama. Itatay pala bigat nga kasta ka hanak pagpagunyan, hanak pampansin ka kasla ka arik na next yung mitngetan. Anya ti orasan, anya ta na midik ayan. Agbigos ka ngamin Malaminak nga road. Malaminak nga road. Malaminak nga road. Malaminak nga road. Mama, no adati wish mo nga kahit mo nga matungpal, anya no ka? Amin nga babae magbaling nga dinosaur. Ano? Grabe mit. A few moments later. Sindeta. Alam mo na, Uncle. Apa hindi pros mo man dito kakon? Sige, Uncle. Ha? Apa hindi pros mo man dito kakon? Nadami ninawis mo, papulutan mo manan, nakangin na ti pinanggatang ko di nga to ka. Umengor di Uncle nato. Yung mo na to nga si utang kanya, karinga bayad. Kit umengor agbayad ta nga bakti weteng ite aldaw kit mangted kanupay ti barato. Namagam kanya ng ano niya ti kaya luto, no prito, so adobo mo sinabawan, tapos amot nga isagana mo ka. Anak ka ng po. Hello Mare, timawag ka. Hello pare, agpatulong ako mangaro dati assignment ti anak mo ti bunyan. Assignment? Ay, jak sigurado Nung malagip ko pwede kiti lessons me, dagbasbasa akta na bayag mo ten Mare. Ala kasi lata nga ro din pare, pautangan na lata ti 2,000 ta, agalak lata ti tutor na, ta jak masango nga, tulungan nga, grabe ti umot na. Di ka pinakabaybayad kanyak Mare. Urahin ata, nakungo ti bunyan. Papa, damag ko gimatang ni Marit 7 kilos ng washing machine. So, gumatang ako ti 10 kilos. Apay, adamat ti washing machine tan, bakit? Wala ang 5 kilos lang di jay, 7 kilos di ginatang ni Mare. So, nga gumatang ako ti 10 kilos. Masapol ka nga gumatang ka. Wala, jak ka ti masabawan. Makamu ka. A few moments later. Papa, Oh, damag ko kat gimatang ni Mare ti 50 inches sa TV. So, nga gumatang tamo ti 60 inches sa TV. apikit adamat TV ta. Wala ang 42 inches lang di jay, 50 inches di ginatang na. So, nga 60 inches di gatang. Apay, masapol ka din nga gumatang ka. Wala, jak ka ti masabawan. Makamu ka. A few moments later. Papa, Oh, nag-post ni Marin gimatang ti 3 wheels nga e-bike na. So nga gumatang ako ti 4 wheels nga e-bike ko. kat adamat e-bike mo. Wala ngam 2 wheels lang di e-bike ko. 3 wheels di e-bike na, so nga 4 wheels ti gatangag. Apay, masapol ka din nga gumatang ka. Wala, jak ka ti masabawan. Makamu ka. A few moments later. Papa, Oh, nadamag mo. tiyan niya. Liliputan gayam ni pare ni Mare. Oh, Ubing pay kano, imbalay na. kasta ya. Dengdeng genak. Di pa ba nga rod? Kitrumarak Abay. Hindak mo't agbabae Dua ti babae, ibalay ko nga dua. Tapno masapawam ni Mare. Hello? Sinda toy? Hello pare. Sakda ito ni Mare. Mare? Un pare, umutang ako mga rod pare. Ni Mare nga agutang. Pasensya ka na, di ka mo't mailasin ta. Ipagilasin na king kagad, di abot-abot ta rupam, nakakinkinis mo ti rupam dito. Filter na lang dito pare. Nag-chat data kasi sin mo nga padam nga pare, ag-shot kay kano, kamakmapan. Screenshot ko na mabakit, aywan na labsak ni Merle. Papaibaga na nga yung kakano, taday marites na. Hangkapit ka rin mababan. Reply ang nadamagang nga niya oras, tayo nagpailang din na perle. Anak ka ng po.